my vlog, guys. I'm vlogging now. Tara sila, oh. Congratulations akong friend, oh. Salamat, Ran. Sana all! Sana all! Wala! Wala! Good morning, guys. And today is kasal man ni Bajingjing ron. Matenta. Civil wedding niya sa atong friend. So, maligo sa ko para ma-attend ko sa iyong kasal. Yeah. See you later. Bye. Kinsa kay mo sunod ani na po. Likewise po, Grace, si Ubana, si Ubana, siya na sa kasang pag-ipay, no? Kanya mo po rin kasagalan ni Sulti na ako kung magkasal kong si Ben, no? Sabi na kay, ibigay mo kasal kong si Ben, ako kawal mo. Welcome to my vlog, guys. I'm vlogging now. Tara sila, oh. Congratulations akong friend, oh. Salamat, Ran. Hi, ma'am. Congrats, ma'am. Kay kasal na yung bata. Paningot na dahil ko. Kapag budget. Kisa kayo masunod, ani, guys, no? Basta human kasal, guys. Kaya ba na ka? Kaon na atoon. Madam. Siksi kayo si Madam. Oh, tanawa ang heel niya, oh. Tanawa. Mami, ganun mo may uy. Lalo. Dili, oh. Siksi kayo. Maligid gina si Madam yung nagabot sa bus. Aglawas na din ni Madam mo gipa tanaw ko eh. Siya kayo. Siksi yaman akong maestra, oh. Aga ka ba? Ginoo po, ginoo. Basta imong ba... Basta imong chaperon ay... Celebrity ba yan siya sa kuwan? Malapit ha. Yeah. A few moments later. Nice. Uy, nangihi si Joshua. Balag ko nang ngihi ko. Nangihi ko ang... Dako ba? Okay, nakadasla ka. Yeah! After sa kasal, guys, kaon na gini. Pero asama sila dapita. Masin to dito. Ingalik kayo. Sila na scam. Asa dapit ang kuan ani? Adiro day. Udara. Maestra siguro ano ba? Happy eating ko, no? Basta ko ana kaon day kaon. Pwede kinurawan naman po na imong. Karo ba ko kabantay kinurawan na imong kuan jay. Dapat isa. Say hi to. Pwede mo support akong vlog. Uy, wag mo kita ni-like si JJ. Ay mer bantay. Budaghan kong kwarta, di na ako makita. Naunsa maka subscribe kay ang mga estudyante kaila mo jud ani oh kani sa Sampangon kani sa Ulbuhan kani sa Labuon pud ni is there also asa naman sila naman ako lidong ko diri kay mag-video akong tintoy tintoy ra mo spad already na to tintoy Ganito lang yung vlogger. Dali na. Stasa tintoy Sabi na si Mark. Mama ko labutan niyo.
Sige na, go. Sabi message ninyo John o ni Jenny. Honorable mong friend dara o dara. Good afternoon, everyone. Congratulations. Lagi siya. Karin lagi na siya. Kayo to na. Actually, wala akong ibalong. Kasi Dapat i-ikuan mo nang gadadat baka na. Dapat na sa tunga. surprise na din na. Kita ka pamanjam. Bitaw, basta lang akong ikasulti sa inyo doon is halikulang inyong mga panagpuban para sa inyong Christian na baby. And I hope na hindi ko matang hindi ko matang sa mga distractions sa marriage life ninyo. And isang nakikakal ko. Ay, kapal ninyo, puro ko subay lang ninyo. Ako ay kasulti kay ang uros ako nga nasa kamang nakabayan sa kaminyon kay kumata sa kumulat-ulo. Ang kaminyon, dinig susama, managkaon kay init nga kanto. Paano siya? Pasok ka, pwede ninyo iluwag. Marriage is a lifetime commitment. Kunsihalon ba yun mong friend, guys? Hello guys, kunsihalon niya mong friend. Blessed from above. Paminaw, good one. Hindi ang barugan. No? So, marami siguro na. Jim, nakami yung gamay pahalipay sa mga. Gikuhanan mo na gasolina, Jay. Ano na ba yung gasolina? Kaya, wait. Congratulations. Both of you. Okay, kayo. Kailangan na slice ako sa kadapon nyo na kung din. Okay. Sige. Kamu diha pagulit. Lagi gamay, Joy. Kung sa labang kadapon na kadapon akong masudakan. Rajunan. Kanina ini ka. Betul na lang kung pinagyaro. Okay, so we have here. Okay, slice that dyan into two or into halves. Yeah. Okay, so pagkuha mo tagsa-tagsa. At two. Ay. At three. Okay, stop. Sana all! Sana all! Ala! Sama na, oy! Sama na! 9 and 1! Three, go. Okay. So same thing. Follow the Anthony, okay? Okay, start. Uy, kaya, uy. 5 seconds. Okay. Mer, maminyo na ka na, Mer! Kailan kang color, Mer? Kaya. Nasayo! Lipakon mo! 1, 2, 3, start. Okay, 1, 2, 3, 4, 5. Okay. Mer! Good luck! Gimingaw naman sa mga sumangil, naman sa mga gimingaw na sa iyang bana. Ikaw, correct. Okay. Tignan mo lagi yung mga face. Wala. Alawa. Go, Jay! Salamat di ay sa pagkakita ko. Salamat sa tagang mga ni suporta, especially sa may kuno pamilya ni Mama, Papa, ni Daddy, o sa tanan. Nanay, tatay, o sa mga manghod ko na nasiligpasan ang dami. O sa ka-birds, so ang may kagaw, sa ka-birds of course, special mention nilang ka-birds, may cake. Nangadlaw, Kanay sila ka, Berks. then sa ang mga besties nga nangaring isang buwan tayo, isa siya sa Isidro. Then sa mga kapas, Taman! Tarungan na! kasi ewan ko mo chat, alam mo lang, wag mo chat. Tarungan na ha! Di mo hilak, ha? Wag ko ma-share yun ang yung journey. And then, Dungagi pa na, day. So, nanghilak na, wa na. napasalamat ako kay ako kung yun ang Ay, nanay, ako yung
Uy, kada na gugma ko eh. Lagi lang ka. Uy, lakay lagi. Pero thankful ko sa kanya ni Vincent na nagkakaroon ko ni suporta. Dito na po. Mabigtimabig ako ko itong mga trending sa una nga. Mawala kalitan. Paris. Then thankful ko kay si Vincent na agyo. Di ka sa pala kami yung stricto. Stricto kayo po ang mga na pawala na yan. Aron ma'am, tinood ron ma'am. Ma'am. Sabot ako ko kaya ako ang Nawa si ma'am eh. sila kung ano ang pura kung ano pinagin sa babayan din naagit ganun na si Vincent and then sa Amin, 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 amin. sa mga lagaan ko kaupan stricto ko lang naa sila salamat tanan salamat A few moments later. Hello guys. Wala ko ka-vlog kanina. Kay kikapoy ko. One week kaayo. Nanguli na mi. Nanako sa among mo. So, hope you enjoyed this video. Kay ikasal na jud akong classmate. So, kisa ka pasunod ani.